Hey yo, here we go again, baby. About a girl na na-meet ko, yo. Mabigat yung girl. Oh, sumunod mo marinet? Sigurado ka? Atap ka na ba? Alright, here we go. Isang girlie na American resident, nagkaroon sa Orange County pero dito siya sa Brent. Namit ko sa Mimosa, anak ng ambasador. Only girl ang chika, bebe, ang negosyo doktor. Sumenya siya sa guard, humingi ng calling card. Ang sabi niya siya daw ay San Andrew Isda hard. So sa likod ng calling card, doon siya nagpasay. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Sinara limousine at ako'y pinabilib. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, si Oliver ang sinamarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang kaya magamin para aking nasakit, aking nasakit. Tinawagan ko 9141 GLOVE. Magnolia Dasmaten 08 is the place to be. Sa pintuan ako ay nag-isip kung anong ma-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya pitbull. Tinur niya ako sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, Ang food ay nasa second floor. so sa kwarto pinakita niya ang collection ng every songs. Pinakita rin collection ng mga sabi niya, Don't go to joke. ang gusto niya just the green. Ayaw niya nang niyayate, gusto sinasabarin. Come on! Si Oliver ang sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang magalang magaling para aking nasakit, aking nasakit. Si Oliver ang sinabarin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niyang magalang magaling para aking nasakit, aking nasakit. Guess what you know that night? Yo, sa waterbed. First time akong nakatikim, unang day, unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat.